Magandang araw, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po, pag-uusapan natin ngayon. Ha? Trillianes at Quadcom, nagkukuntsabahan. Ha? Drama lang pala yung hearing-hearing na yan. O, oh, anong purpose? Ano talaga ang target ng hearing na ginagawa nitong mga, mga kampo ni Tambalos Los? Okay, so dediretso na po tayo agad-agad sa topic, no? Siyempre, balitaan agad. So, eto, eto. May ebidensya po, ha? Antayin po ninyo. Hindi ito kwentuhan lang. O, oh, may ebidensya. Ah, okay, okay, okay. CCTV, tingnan natin. Ang balibalita na kapag ka meron pong Quadcom hearing ay nasa palipaligid ang dating senador na si senador Sani Trillanes. Hindi lang Ayun, grabe no. So, eto ha, pag may quad meeting, quadcom, uh, quad com, twad com meeting, andiyan si Trillanes. Oh, bakit? May ebidensya ba? Oh, asaan ang uh, inyong patunay at uh, ano ang purpose niyan? Sa paligid din. Oh. Nasa mismong kwarto nung <laughs> nung chairman ng mga komite. Ayan nasa mismong kwarto ng chairman ng komite. Napapagdugtong nyo na. Ha? Ah. Meron talagang demolition job against the Duterte. Nagkakampihan. Quadcom. Hindi, hindi yan galing sa akin. Galing yan sa Net25. Oh, tingnan ninyo. Ano mismo? Si Oo. oh. Ah, ganun ba? At tingol. Akala ko po naman nasa palipaligid <laughs> lang. Parang Andun mismo. Sisilip, sisilip Mismo sa kwarto uh, ng chairman. Ah. Nandun mismo, oh, hindi naman may kakaila dyan. Una, may CCTV. Ha? Yari, huli. Huli sa CCTV. Ah. May CCTV sa kamar eh. Oh. Mm. Pangalawa, eh. ako naman ako, nagtatanong huh? lang ako. Ikaw pala eh. May CCTV sa kamara. Oh, oh, oh. At paglabas mo ng, ng house, may, pa, may mga CCTV sa paligid ng oh, makikita. Ang alam ko, walang lusot ngayon ano? Ah, kasi baka mamaya itatanggi na naman 'to ni Abante. Itatanggi na naman ni Dan Fernandez. Ah, 'di ba? No, oh, may CCTV yan eh. Ah. Oh, Nagfile ito ng na, Certificate of Candidacy bilang mayor ng Caloocan. Oo. Mm -hmm. Makakalaban yung along malapitan. Ano lang mm -hmm. palayan din. Ah, oh. Batay dun sa informasyon na nakarating sa akin, smoke screen lang pala yung pagtakbo niya dyan. Sa Kaluokan? Oo, oo. So hindi siya seryoso talaga? Para no? hindi siya masyadong mapaghinalaan. Tal Ayan. Ibig sabihin ganito, mga taga-Kaluokan, according dito sa balitang ito, ay niloloko kayo ni Trillianes. Niloloko. Hindi talaga siya concerned sa inyo, mga taga-Kaluokan, magising na po kayo. Okay smoke screen. Ibig sabihin ay uh, excuse lang niya yan para maging relevant. Kasi siyempre, alang ka naman, dakda ng dakdak, -dak, wala ka na nga. O, ba? Diba? So, ngayon, uh, kunwari, kaya siya dumadakdak, dumadakdak ng dumadakdak kasi kampanya. Ha? Kailangan niya maging mayor ng kalookan dahil siya ay kandidato. Na naku nakukuha niyo pa yung pagka-connect-connect na itong style ni Trillanes. ah, uh, ah uh, uh, sa madaling salita, ginagamit kayo mga taga kalookan. Papayag ba kayo diyan? Ah, uh, ha? Parang para usang kayo. Oh, sige, kailangan ko kasi kayo, diyan lang kayo ha, diyan lang kayo. Ah. Lang kayo. Uh, uh, hindi niya naman gustong manalo. Ibig sabihin, hindi rin kayo gustong tulungan. Hindi gusto kayong pagsilbihan. Uh, Tanong na lang nila oh, siguro. Oh. Eh, may ebidensya ka ba? Yon, yun ang tanong. May ebidensya ka ba? Doon talaga sa hearing. Kapag ka -hear, nag-hearing yung Quadcom? Oh, ito ha. Nandun mismo sa hearing. Habang nag-hearing ang Quadcom. hindi lang siya nagpupunta ron basta. Okay? Hindi lang nandun doon sa opisina ng Quadcom at nagmi-meeting sila. Hindi. Mismo. Mismo. Habang nag-hearing, andun siya. Hoy. Nagko-coach -co ka? Nagko-coach ka? Eh, ako nga natatanong ako. Eh, kung meron? wala akong alam eh. Ang sagot, meron po. Hmm. Meron kang... <laughs> meron. <laughs> May ebidensya sila. Ah, oo oh, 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 oh. Ayan, ah, oh, Meron. Ako, yan ang Ako ah, naniniwala ako dito sa dalawang ito kasi hindi naman maglalabas to ng ganyan kung kung walang ebidensya eh, wait lang tayo. Ah. <laughs> kami baka mahimatayin kami Yare, yeah, kuyari. kuyari. Yari. Oo. Hindi namin muna ilalabas. Mas hmm. maganda, umamin na muna sila. Ayan, so antayin natin. Ha? Tingnan natin kung si Dan Fernandez at saka to si Abante aamin. Tingnan din natin kung si Trillanes ay aamin. Para magkaalaman kung sinungaling or hindi. Amin muna kayo. Pag hindi sila umamin or nagsinungaling sila in denial or tumahimik lang, ilalabas nitong mga ito. Yari, kasi tandaan nyo to si Abante at si Dan Fernandez. Ha? Oo, itong about kay Grijaldo. Dinidinin nila yung sinabi ni Grijaldo. Yung sinabi naman ni Grijaldo is totally the opposite ng excuses nitong si Dan Fernandez at si Abante. So definitely may nagsisinungaling. Obviously, may nagsisinungaling. Okay? Ngayon, sino nagsisinungaling? Ngayon magkakaalaman tayo. Ididinay ba ni Dan Fernandez at Abante at si Trillanes or mananahimik lang sila? Pero ako ha, sa inyo mga mga uh, mga ating uh, mga broadcaster, mga kasamahang nating broadcaster, no? Kasamahan trang sa trabaho, eh ilabas nyo kahit tumahimik sila. Ibig sabihin ikalat nyo na itong video na ito. Kalat nyo na. O, oh, huwag po po lang kakalimutan na ah, doon sa mga hindi pa nagla -like sa video ito, mag-like. At sa mga hindi ko pa po subscriber, ay ah, subscribe na. Oh, kailangan ikalat nyo to para makarating sa kanila. Ngayon, pag nakarating sa kanila at tumahimik, ilabas nyo na. Ilabas nyo na yung video. Ilabas nyo na yung ebidensya. Ah, ngayon. Sino ang totoong sinungaling? Nito Jen. Oh. Sino ba ang bumuo at mayroong ipinail na kaso sa International Criminal Court, ICC? Si, yung grupo ni Llanes. Oh, sino may mga dokumento noon at nakakaalam ko ano mga dapat na Sino nag-file sa ICC ng reklamo? Si Trillanes, sino may hawak ng dokumento? Si Trillanes. Ah, I-corroborate dun sa mga nandoon. Ah, mapatibay yung reklamo mm. niya. Kaya nga sabi ko noon pa, ito hindi ko pa alam yung kay Trillanes. Oo. Oh. Kasi pinagkumpara ko eh. Yung pong ipinail sa ICC oh. at yung mga statement na lumilitaw ngayon, sabi ko hindi na bago. Oh. Nabasa ko na yan doon sa ipinail nila sa ICC. Oo. Binibigyan lang nila ng mga tao na nagsasalita. Ayun. Oh! Kasi nga, ang sabi ng DOJ, mm -mm. hindi kami magbibigay ng mga papeles sa inyo, ICC, oh -oh. sa mga oh -oh. reklamo na yan. Mm -mm. Hindi kami makikipag-cooperate. Yes. Pero kung lumitaw sa quadcom hearing, mm -mm. so pwede na nilang i-extract? Mm -hmm. ganun, ganun, uh, ganun ba ang play? Eh? Uh, ganito uh, ganito nangyayari may reklamo si Trillanes sa ICC, di ba? About sa mga drug war ni Duterte, ni PRRD. Okay? Tapos, sabi ng DOJ, ay uh, hindi kami makikikooperate dyan. Hindi kami magbibigay ng mga dokumento about it. So, anong ginawa ng Trillanes? Nagkiki na according dito sa dalawa, nakipagkuntsaba siya sa Quadcom. Okay? Kaya nga, habang may hearing, Okay, gumagawa ng hearing at uh, black propaganda sa mga Duterte nando doon si Trillanes. Siya ang nagsusupply ng fax. Kaya nga sabi nung isang uh, broadcaster yung nilalabas sa hearing, yun din ang finale ni Trillanes. Okay? So ibig sabihin, wala silang ano eh wala silang uh, parang uh, dokumento kung paano ma makakapagbigay sa ICC ng mga mga fax. Okay? Kaya ngayon binigyan nila ng buhay true Quadcom. Ngayon, sinasabi ngayon sa Quadcom, nadidiscuss ngayon, di ibig sabihin yun ang pwedeng pick-upin ng ICC. Eh yun ang pinapalabas nitong dalawang to. Ganon gan, po yung sitwasyon. Ibig sabihin, hindi talaga in aid of legislation. Kaya naghihiring. Ang ibig pong sabihin, gusto lang talaga buhayin yung kaso. yaan po sila eh. Mahilig sila magbuhay ng mga kaso. Style na naman nila yan, di ba? Ginawa na nila yan kay Pastor Kibuloy, eh, di ba? Alam nyo naman siguro lahat yon Ah, Nabasura na yung kaso ngayon, binuhay pa. Ganun po ang style na ginagawa ngayon. Medyo hindi maganda yung kasi dapat mag ka lang in aid of legislation. Hindi natin maintindihan bakit nyo sinusuko ang karapatan ng isang Pilipino sa isang dayuhan. Dapat nga, kapwa nyo Pilipino, kayo nagtatanggol. The fact na nagkaroon ng, ng uh, Senate inquiry, Ayaan e po ay e, ibig sabihin gumagana ang hustisya. Itong mga ito ayaw talaga tingting na mo nung na-interview na, na uh, nagkaroon ng hearing sa Senate. Eh mga kaanak ayaw talagang magdemanda. Ang gusto nila magreklamo sa ICC. Alam kasi nila hindi tatayo. Hindi tatayo sa husgado yung kanilang mga ebidensya. Ayaw magdemanda, wala silang balak magdemanda kay PRRD o sa mga Duterte man. Ang plano nila, manggulo, trial by publicity, siraan sa publiko tapos sa ICC. Gusto isuko ang karapatan ng isang Pilipino sa isang dayuhan. Ganyan po ang sistema nila, ganyan po ang kanilang talagang uh, malakihang plano. Bakit? May mga pangarap po kasi ito sa 2028 at alam nila ang Duterte ang sagabal sa kanilang pangarap. At alam nila ang mga Duterte galit sa mga komunista, galit sa mga NPA, galit sa mga adik. Meron pong kasing isyong malaki dyan. Kaya po, todo kontra sila sa mga Duterte. do na. Pwede mo nang i-extract. Ah, kaya palang statement kayo magiging sa Senado. Hindi sila magbibigay. Hindi kami magbibigay Oo. ng anumang dokumento. Eksikwede, eh, pwede, pwede naman kunin. Pero walang pumipigil sa inyo. Bakit naman hindi? Diba? Sapagkat public documents yan, Oo. na kunin yung anumang nangyari sa pagdinig ng Senado at saka ng Quadcop. Mm -hmm. uh, Gagets nyo na. So, hindi makiki cooperate Di umano itong DOJ. Ha? Na kung saan ay sa nasa pangunguno ni Boying Remulla, hindi daw sila makikikooperate sa ICC. Pero walang pumipigil sa inyo. So ngayon nandiyan diyan na nasa Senado na, nasa Quadcom na yung transcript pupulutin na lang ng ICC. Ganon. So napaka ang datingan sa akin, napaka ipokrito, hindi kayo makikikooperate hindi kayo magbibigay ng dokumento. Pero walang pipigil sa inyo kunin 'yan. Oh. Lusot, 'di ba? Ang galing ng administrasyon mo, Marcos. Ang galing ng plano. Ang galing mo ng administrasyon mo diyan sa kamara. Martin. Eto pa, ang katunayan, Jen, ha? Ito, ang katunayan. Oh, ano katunayan? Ito, pa, ha. Okay. Uh, Former Senator Antonio Sanitrellanes de Port on Wednesday, today uh, yan, okay. ha? Okay. Said the transcript of the Monday Senate hearing on the former administration's drug war oh, oh. has been sent to the International Criminal Court. Na ang... Yung transcript pinadala na Wednesday. Wednesday. Oh, uh, pinadala na agad sa ICC. Oh, uh, nung naging hearing dyan sa Senado. Sabi niya na ang... The transcript Na ang transcript of the Monday Senate hearing Na ang pagdinig noong Lunes sa mm. Senado ay on the former administration's drug war tungkol sa dating administrasyon na ng uh, yung drug war dating ng dating admin administration ay has been sent to the International Criminal Court ay naipadala na sa International Criminal Court. Mhm. Ito -mm. pa dagdag. <laughs> oh. That pertinent quadcom transcripts anga oh, uh, eh? ano sa pagpapano tatagal, yung pertinent Pertinent? pertinent? yung uh, mga permanente yung mga importante oh, huh? oh. yung mga the pertinent quagum transcripts oh. were transmitted early on oh, mas maaga pa na, tran na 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 iCC na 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 Oh, so, bilis kilos ang Quadcom, no? Talagang, hmm. oh, sige, padala na yan sa ICC. Nang gagalaiti ang mga ambibilis magsikilos ng mga bata mo, mga Martin. Oh, mga kampon mo, Martin, talagang ah, napakasigasig. Eh. Ang tanong, eh, bakit ba? Ha? hindi, hindi, tan tanong ko kayo, bakit kaya? Ay, mga manunod, bakit kaya napakasigasig? Basta may patungkol sa paninira o kasiraan ng mga Duterte ang sisigasig ng kampon mo. Tamba! Noon pa, ma maaga pa, and all were duly received. Hmm. Nako po! So, May ebidensya yan. Pinadala na, tanggap. So ganyan po ang galawan nila. Parang napatitibayan nga, Nelson! Hmm. <laughs> Ano ha? Yes, yung sinasabi ko. Kaya hmm. siya nandun dahil ito ang pinadala namin, ito yung kasong ipinail namin sa ICC. Nako! Ito yung mga kulang. Ito, Naku. walang magkakoraborate nito. O yan, uh -huh. si Garma, ilagay mo dito. Uh -huh. Sino pa? O ikaw, dito ka. Ah, di ba? So tulungan sila. Sa madaling salita, kuntsabahan. Oh. Oh, sa Tagalog, sindikato. Hindi. <laughs> <laughs> hindi, hindi, Iba naman yung sindikato, Coach Oli. Hindi. Ah, sige, kung hindi man sila sindikato, parang galawang sindikato, di ba? oh, di ba? Hindi galawang sindikato yan eh. oh, ayay ko lang. Oh. Tapikin mo si mataas na politiko. O, oh, ito, i supply nyo. Ito, kailangan. Ah, para matapos na yung drug war na yan kasi naaabala tayo sa mga Duterte dahil hindi na makakalat itong mga adik. oh. I, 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 sinasagabal ng mga Duterte itong mga pagtsutsongke nitong mga adik. Parang ganun, ha? Parang ganun. O, oh. oh, di ba? E ano yun? di parang uh, uh, sindikato. Ah, di ba? Yung kakulangan, no? si Garma, lagay mo dyan. Walang si Garma doon eh. O oh, para magkaroon ng buhay, magkaroon ng boses, lagay mo si Garma. Tapos pipikapin ng ICC. Grabe, no? para tayo niluluto sa sarili nating mantika, ibinebenta tayo sa mga dayuhan. Eh wala bang hustisya rito? Kaya nga may DOJ eh. Kaya nga tayo may Boeing Rimulya, may SOJ, di, ibig sabihin may hustisya. Eh kung walang hustisya, alisin na yung DOJ. Alisin na yung husgado. Eh meron naman tayong husgado ah. Hmm. Di ba po? Ay, naku, hindi natin maintindihan no. Oo, uh -uh. ba't nangyayari? Lahat nilagyan nila ng tao. Uh -huh. Para pag ipinadadal noon, hina ng ebidensya. Ito uh -huh. po nasa transcript. Inamin ba ni Duterte? Ito uh -huh. po nasa Senate. Uh -huh. O, so, iga ganun nila. So pagtatagni tatagknit-tagniin, mm -hmm. pag tagpiin ng mga sindikato ay hindi ng mga politiko. ay mga mga kampo ni Tamba. O, oh. ha? Ay Buo ang kompleto na buo na ang mm -hmm. reklamo sa ICC. Buo na. Meron tayong part 2 Jen buka. kay... bukas. Yun, antayin ngayon natin yung part 2. Okay. Baka may video na yan. Ami, umamin na muna. Eh, Tatama yan. Antayin natin. Aamin ba si Trillanes? Pero wala na akong pakialam kay Trillanes. Wala naman talaga yan eh. Aamin ba ito si Aban Duterte at saka sila Dan Fernandez kasi involved dito ha. Oh, ang kamera. Martin, ano na? Ano na? Ah, may may, may ebidensya kaya abang-abang tayo ha. Huwag po nating kakalimutan. Mayroon siyang kasabwat pang isa. So, ayun. Ah! Araw-araw na ito? Araw-araw. Isa-isa. Oh, Isa-isa nating babalatan, tatalupan. Hoy, Sido, may kasabwat pang isa. Kaya ito, susubaybayan natin itong kwento na ito. Napaka-importante na ito. Oo. Oh, oh. Kailangan, tama, si ako'y agree. Isa-isa nating balatan, yung mga sindikato, ah hindi, yung mga politiko na gumigipit sa mga Duterte. Oo. Oh. Eh kayo po, tanungin ko. Mm. Kayo ba ay isang ayon pa dito sa mga ginagawa nilang pagpipigil or sa kanilang pagkukwestiyon sa mga drug war ng mga Duterte? Tayo ba ay kakampihan natin ng mga adik o yung mga mga pulis na pinapatay nitong mga adik? Sino bang kakampihan natin itong mga adik o yung mga inosenteng ginagahasa nitong mga adik? Oh. Ayan po ang katanungan. So, abang-abang tayo dito. Ha? Huwag po natin hahayaan na tayo ay ibenta sa ICC. Meron po tayong hustisya. Kaya dapat nakaabang po tayo dito. Dapat nagmamatsyag tayo. Ha? Ikalat nyo po ito sa marami pa. Huwag nyo pong kalimutan. I-like tong video na ito. At ah uh, Mag-subscribe po kayo sa mga hindi ko pa po subscriber, no? So subaybayan natin ito. Sana mas marami pong makapanood nito. Maraming salamat po. God bless everyone. Huwag pong kakalimutan na ang Banateros sa SMNI, ang programa namin ay Monday to Friday 8 PM. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal. God bless everyone.